So yun guys, welcome to my channel. Nanonood ka ba ngayon? Kung isa ka sa mga nanonood ng video na to, napakaswerte mo. Bakit? Bakit? Kasi ngayon gagawa tayo ng Pinoy pananghalian. Nilagang baboy. Ginagawa? Kung mabrad, ganun ka kayaman! Simpleng nilagang baboy. So bago natin simulan, shout out muna tayo. Shout out muna sa mga subscriber, sa mga viewers natin dyan. Shout out sa inyo. Sa mga walang sawang nanonood ng mga video natin. Shout out na rin sa kumpare ko, kay paring Samonte sa Bulacan. At Samonte, shout out sa iyo. Shout out kay OT, no? Mga batang OT. OT sa Bulacan. Kumusta kayo dyan? Shout out sa inyo, shout out. So guys, huwag na natin patagalin to. Kung bago ka lang dito sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe. Hit mo na rin yung button bell para updated ka sa mga gagawin ko pang next video. So guys, tara, huwag na natin patagalin. Simulan na natin to.
Siyempre,